Kung di mo na itatanong, may isang mahiwagang bundok kung saan matatagpuan ang nakatagong lawa at kagubatang binalot ng lumot. Ngayon, sama-sama tayong maglakbay para tuklasin ang lihim nito. Let's go! Late na yata ako. Bago kami umalis, nagpakilala muna yung leader namin. Welcome to our open climb. Thank you guys for joining and participating to our first open climb this year. And I'll be your TL for this climb. Mahaba din ang biyahe, buti na lang nakatulog ako. Ano ba yan, Kuya? Strawberry sir, ube, natural. Galing sa bus, kailangan munang lumipat sa malaking Hoy, jeep. Lolo! Sa biyaheng ito, kasama pala si Lolo Jency. Oh, the vlogger! Kailangan pa naming bumili ng pagkain, kaya bago sumikat yung araw, bumiyahe na kami papunta sa unang stopover. Habang maaga pa, tumuloy na kami papunta sa ranger Ba't station. nauna yung sweepers? Kasi bago umakyat, kailangan munang mag-register at makinig sa briefing. Yung tinawag namang pit trail kasi may mga portion kasi doon na may pabaging laing. Sigurado maganda yung tanawin papunta sa jump off. Kaya Kaya mainit, ah. kahit sobrang init, sa top load ako sumakay. Bago umakyat, nagdasal muna kami para sa kaligtasan ng lahat. Maigsi pero matarik yung aahonin namin. Mataas na lugar ito kaya nabalutan na ng lumot yung kagubatan. Parang may mali akong nakain kaya tuloy. Naiwan ako. Sumakit kasi bigla yung tiyan ko eh. Buti na lang may liblib na lugar doon. Nagmadali na lang ako para hindi maiwanan. Buti, nabutan ko sila. Woo! Uy, ang ganda. Summit na to. Himala, may clearing ngayon. Kaya dito na kami nagtanghalian. Uy. Ang sarap. G. Congrats! Pagdating nung iba, bumaba na kami para ma-enjoy din nila yung tanawin. Kita na yung campsite. May masakyan kaya tayo? Oo, sabit na lang tayo, no? Hitchhike. Sigaw ka nga, ayan na yung kalsada. Yan ang kasada! Tayo, sana may ma-hitchhike tayo. Malayo talaga yung lalakarin papunta ng campsite. Buti na lang, Manipe! Taas ako. Woo! Swerte, swerte. Stop. Let's go! Swerte. ang bilis lang naming Congrats, nakababa. guys. Sa tabi kami ng lawa nag-camp. Sobrang lamig ng tubig dito. Kaya saglit lang ako naligo para din makapagluto na kami ng hapunan. Simple lang naman yung hapunan namin. Ang mahalaga, mainitan kami kasi sobrang lamig dito. Siyempre, sa bawat handaan, hindi mawawala ang cake. Nakakamiss yung shawarma na yon. Lutuin kaya natin. Ang unang gagawin ay ibabad yung beef sa iba't ibang spices ng matagal. Gawin din natin yung white sauce. Maghalo ng mayonnaise, yogurt, bawang, calamansi, salt, pepper, at dried parsley. Haluin mabuti at tikman kung masarap na. Para maanghang, lagyan lang natin ng hot sauce. Para sa yellow rice, magsasaing lang tayo pero lalagyan natin ng turmeric at dried parsley. Pagluto na, haluin lang para soft and fluffy. I-sear lang natin yung beef hanggang maluto at lumabas yung aroma ng mga spices na nilagay natin. Ihain kasama yung yellow rice, salad at lagyan ng sauce. Bago sumikat yung araw, naghanda na kami para puntahan yung ibang nakatagong lawa. Magandang buhay, ako po si Daryl. Binilin din ng guide namin na bawal daw ang maingay, kaya dahan-dahan at tahimik lang kaming umahon papunta sa view deck. Bago marating yung unang lawa, dadaan muna sa ilog at mahabang mossy forest. Ito yung ingkulo. Sa salita namin parang yung pinadalo yung tubig.
Ang galing, tumatalbog yung tinatapakan namin. Di ba kayo lulubog dyan? Derek, ikaw din. Bago kami pumasok sa susunod na lawa, kumain muna kami. Kaso naiwan ko yung pagkain ko. Buti na lang binigyan ako ni Direk. Parang mas malambot yung lupa dito. Uy, uy. Kaya naging maingat kami para hindi kami lumubog. Go, Derek. Effortless. What? Scam yung 30 minutes. Tuloy-tuloy lang kami hanggang marating namin yung lake. Ang bulalakaw. Compress. Pagbaba dito, makikita na yung mahabang kalsada. 1 hour yung... Joke lang yung unawi mo ate. Sana may sasakyan. Road na lang. Hey, are you okay? Wala kaming nasakyan pabalik ng campsite, pero malapit lang naman yung pababa. Para hindi kami magutom sa biyahe, pinagluto nila kami ng sariwang gulay at malinamnam na tinola. Dami oh. Pang dayo. Natimas. Ang saya din ng biyahe na yon. 1, 3. Kaya ano pang hinihintay mo?